Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asing kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asing sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Ngunyan, ang sa indong makakaibahan. Marhay na aga sa gabos ng mga paraan tabay, mga tayong manwa, kamusta po ka po? Ako po si John Mark N. Munilla para sa programang Kapalitan Ta at Namanot Ta. Pagkakailibanan nito kami ngunit na Webes, sa 9 kad bulan ni Abril, taon 2026, mapaabot kami sa indo ng mga impormasyon na may kinaaraman sa pangurual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa inyong mga kapotan, mag-apod stations sa 480-5509 po na alas 11 sundo alas 12 ng pagkaunto kada Webes o sa CP number na Globe 0967-127-9960. Ulitin ko po 0967-127-9960. Pwede man kamo magdulok sa samong opisina Lunes sundo Webes po na alas 7 ning aga asin alas 7 ning banggi asin pwede man magpadarakan sa indo mga kahapotan o mga suwestyon sa samong opisina na makukuha sa Regional Center site Rawis, Legazpi City. Sa indo man maantabayanan sa internet asin sa Facebook page Kandisig GB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katripunan kan mga bareta sa DNR Ngunyan. Nasa 55 na green sea turtle hatchlings ang binuhian sa kadagatan kan Thailand Cove, Barangay Talisoy, Virac, Catanduanes, day pa nahahaloy. Ang pagbuhi pinanginotan kan Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Catanduanes na pinamamayuhan ni OIC PNR Officer Attorney Vivian D. Scotto kay baan mga personahes kan Local Government Unit o LGU Virac. Mientras tanto, ang green sea turtle klasipikado bilang endangered species sa irarom kan DNR Administrative Order 2019-09 o an updated national list of threatened Philippine fauna and their categories. Siring man, ang gabos na wildlife sa Pilipinas protektado sa irarom kan Republic Act No. 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa pamamayon ni Regional Executive Director Red Francisco Emilia Jr. padagos na nangangapodan para sa aktibong partisipasyon kan publiko para sa proteksyon kan sa tuyang wildlife o buhay layas sa rehiyon. Katripunan kan mga bareta sa DNR Ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong mga kalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Enot sa gabos, good morning po sa mga pag-iribang mi dyan sa Regional Strategic Communication and Initiatives Group kay Ma'am Joanne, kay Judy, kay Ma'am Shelo, kay Paul asin kay Dither. Sa mga pag-iribang mi man po digdi sa DCJB, marhay na aga man po. Sa mga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayok kan samuyang direktor na si Red Francisco Emilia Jr. Sa opisina naman po ni Assistant Regional Director for Management Services, Dr. Grace L. Carino. Sa opisina naman po ni OIC Assistant Regional Director for Technical Services, Forester Ronald Biastor. Sa opisina ni OIC Assistant Regional Director for Special Concerns, Adona P. San Diego.
Good morning man po sa mga pag-iriba niyato dyan sa Mines and Geosciences Bureau na pinamamayuhan ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. Asin dyan man po sa Environmental Management Bureau headed by Regional Director Jerry Geronimo R. Sanyes. Marahay na agaman po sa gabos na naghiling kan sa tuyang FB Live as in sa gabos ng mga paradangog kan DCJB. Maligayang araw ng kagitingan man po mga kahimanwa. Maugma po kami digdi sa DNR ta after Holy Week nakabalik na kami sa pagprograma digdi sa DCJB. Sarong Webes man po kami nawara sa ere pero puon yan hanggang sa mga masunod pa na Webes mahihiling asin madadangog na po nindo kami digdi sa DCJB. Bago po pala niya to i-introduce sa tuyang topic asin guest ko niya na aldaw, gusto mi lang po sa giraray ipaabot na digdi po sa DNR, kay iba po an sa muyang mga line bureaus, an EMB asin MGB ay nagsusunod po kan 4-day work week. Ini po alinsunod sa mga marching orders kan sa tuyang presidente to conserve energy. Ang opisina mi po bukas na poon alas 7 nin aga o 7 a.m. Sundo alas 7 ning bagi o 7 p.m. So 7 to 7 na po ang sa moyang operations. Pero bukas lang po kami from Monday to Thursday. Sarado po kami pagka Friday. So siguro pakiuron mi lang po sa mga naghihinanyog kan sa tuyang programa ng unyan ibalangibog o ipamareta ini na bareta sa mga kamibid po nindo, lalo na duman sa mga may tuyo sa DNR. Sabi ko nga po kanina, holiday po ngunya na aldaw, ta araw ng kagitingan o Day of Valor. Ini po sarong nationwide holiday observed every 9th day of April. Tigaapod man po ini na Bataan Day or Bataan or Corregidor Day. Ini isinisilibrar para marumduman ang heroism as in patriotism kan mga Pilipino kaibaan mga Amerikano na dinipensahan ng Bataan, Corregidor as in besang kan World War II. Nataputig tatawanan ko ini ki-highlight. Aram taman po bagangunya na iwang gyera na nangyayari sa US as in Iran. Dawa na arayo kung isipon ang gyera sa Pilipinas pero mati taman giraray mga kahimanwa ang epekto kaini. Aram nyo man po baga na mahal na ang gas ngunyan. Nahiling ko sa sarong post nga na ang diesel na sa 172 pesos na. Nagmamarahal na actually, maski anong produkto nata. Kung sa ini kan ongoing na war. Kaya mga kahimanwa, maawat ko po na kamo, kada saro, magpangadji. Tabangan taman po ang kada saro sa krisis na kinakahampang tangon yan. Dahil taman paglingawan an sa tuyang environment o kapalibutan. Labi-labing init ang namamatay ang tangon yan mga kaimanwa. Actually, first time ko ma-experience na dawa banggi, sobrang lalakan init. Grabe na talaga ang climate change. Kaya kami po digdi sa DNR, maut mi po ang cooperation kan lambang saro para mapangatamanan taan sa tuyang kapalibutan. May tigmamati kita iyo, pero day pa huli ang gabos. Kaya magtarabangan kita. Pero syempre, bilang mga public servant, maski ano man ang mangyari, we will make sure po na padagos pa din ang samuyang trabaho. Araw kan mga nakaaging taon, DNR will surely strive to provide the public both effective and efficient service. Base nga po sa samuyang quality policy, malinis na kapaligiran at mayamang kalikasan para sa buong sambayanan. Kadakol na patalastas ano po, sa ngunyan, digdi na kita sa satuyang topic ko niya na aldaw. Ngayon po na Webes, Abril 9, pag-uuro na niya to at manunungod sa plans and programs kan Pedro Catanduanes. Ididiskutir po sa tuya kan sa tuyang guest kung ano ang mga plano asing programa kan Pedro Catanduanes ngunya na taon. Mga kaimanwa, I am very happy na makakaibanan ta ang saro sa mga matibay na leaders kan DNR. Saro sa mga tiga-look up ko when I started in DNR because this leader also rose from the ranks. Take ko po na inipahalo yun mga kaimanwa. Kay bata po ang Provincial Environment and Natural Resources Office of Pedro Catanduanes, OIC PNR Officer Attorney Vivian Bam D. Escoto. Maraming na aga po, Pedro Attorney Bam. Bati po muna kamo sa satuyang mga paraan tabay. Marahay na aga dyan, sa satuyang pag-iriba dyan sa DNR Regional Office, digdi sa Samuya, sa Pedro Catanduanes, lalong-lalo na sa tuyang mga tagapaghinanyog sa napakagayon na programa kang DNR, iding sa tuyang radyo program, po.
Yan. So marahil na aldaw po sa yung mga paraan tabay dyan sa probinsya kan Catanduanes, lalo na sa pagilimami dyan po sa Penro Catanduanes. So weather-wise po, Penro, digdi po sa Legazpi, grabe ang init. Ano po mga kaimanwa, kamo po Penro, kamusta po kamo dyan sa Catanduanes? Mainit din po ba? Mainit din pero bako pa grabe ang namamatian digdi. Pero sabi nga ni duman sa pag attend ko sa satuyang Provincial DRRM Council meeting, ang possibility na maging 51 degree ang Catanduanes is nakula this summer. Iyo po attorney talaga kasi during regular days nga ni po baga attorney dyan sa Catanduanes mainit na po talaga no, what more pangunye na na bakasyon. So mga kaimanwa ngunya na aldaw sabi ko nga ni kanina sa kuyang intro, we are celebrating a regular holiday today, araw ng kagitingan or tigsabit ang Day of Valor. Kahit holiday, nagtatrabaho po sa tuyang mga pag-iriba sa DNR. Kaya we are very grateful kay Pedro na kahit nag-fall sa holiday sa tuyang programa, yaon man girare siya para iheras ang mga plans and programs kan Catanduanes. Mahiling ta po talaga ang commitment kan kada saro sa para maitao ang bakusa na bare minimum na serbisyo publiko kundi ang best. Penro, before po kita mag-dive in sa satuyang questions, ano po, para po mamibidan po kamukan sa tuyang mga listeners, bako lang sa Catanduanes, kundi sa buong rehiyon. Sabi nga ni kansarong avid listener ta sa satuyang programa all over the world. Penro, paano po kamo nagpuon sa DNR, lalo na sa indong karera before po kamo naging Penro? Yeah po. Salamat dyan sa kahaputan na yan. Pero gusto kong i-take ang opportunity ni ini. Sabi mo nga ni Kasubago, Day of Valor ngunyan. Actually, today is also the birthday of my mother. Oo, so happy mother sa sakuyang happy birthday sa sakuyang mother na si Marieta Escoto. Sa imong kahaputan paano mananggad ako nag-start sa DNR ang career ko? Actually, I started way back in 1997. As a community organizer, no? Then naging naging LMO Land Management Examiner, naging Land Management Officer 2, naging DMO 3, as in naging Assistant Division Chief kita sa Licenses, Patents and Deeds Division, hanggang naging Head Executive Assistants kita kang mga Assistant Regional Director sa dyan, sa DNR region, as in pati na ng satuyang former director dyan, naging head executive assistant din kita, hanggang naging Chief Management Services Division kita sa Camarines Norte for 3 years, no? Tapos, yun, before man ako naging Chief Management Services Division, naging saro kitang abogado dyan. Dahil na rin iyan sa Katabangan Buddha Scholarship na tinaukan sa tuyang padaba na ahensya. So, gabos dyan, from graduation until this very end, daon na talaga ako sa DNR. Sabi ko nga ni, since 1997 and ito sa already 2026. So, tinaawan man kita kay oportunidad, marahay na oportunidad kan sa tuyang ahensya, na maging OIC kang Penro Catanduanes, no? Kaso, last month lang, March 4, 2026 to be precise ang day of reporting ko. Kaya yaon pa ako ngunan sa Penro Catanduanes as OIC Penro. Ayan. So, thank you so much po, Attorney Viv. Very inspiring talaga ini si Pendo. Share ko lang mga kay Manu, nung college, I remember na we are very honored na nakipag-partner sa mga organization sa sarong initiative ka ini ni Pedro every December and Lapis, Chanelas at Mansanas. Ini po mga kahimanwa, nag-a-adapt sin din mga remote communities para paugmahon ang mga kaakian sa sa paagi ning pagtukdo kung paano maging responsableng individual sa pangataman kan sa tong kapalibutan digdi asin tigtatawanan man nila Penro ning mga kaakian ning mga educational supplies asin hygiene kit sa mga asin mga kawatan din. Penro, gusto ko man po ini aside duman sa work related na interview gusto ko man po ini matawanan key spotlight ining initiative mo. Attorney, okay lang po ba, attorney, na makahagad po kami date lang or belief lang na background kay ining Lapis, Chanelas at Mansanas? Kasi magayunan po ining initiative po nindo. Apo. Salamat dyan sa bringing that up, no? Kasi saro talaga yan sa pagtitake pride ko dahil iyan ay sarong intervention hali sa taas,
So ang istorya kaya ara mo kami baga diyan sa barangay mi sa UAS. Pobre sabihon ta nang is poor coastal community na kung saan ang mga aking ani diyan nagkakaralase daing tsinelas, daing namamarahaw, daing lapis na nagkakaralase, no? And kadaklan diyan daing pangani nakakaong kay mansanas. So one time nagul ako din sa coastal community habang nagpapalinig kang sa tuya diyan nakadagatan. Nailing ko ining mga aki na nagkakarawat. Inapot ko kung ano ang sa indang mga pangarap. Sabi kang sarong aki, gusto niyang magkalapis. Taso lapis na ang pagagamit halipot na. And then, susaro, waran tsinelas. Pangarap niyang magka-tsinelas. Susaro, pangarap niyang magkakaong kibansanas. So sabi ko, sige, continue yung paglinig ki dagat na iyan. And then, nagkukusal kiram kami. And then, pag-uli ko sa harong, medyo na ano ako, sabi ko, kapuhan ining mga aki inituruan, bako lang sa paglinigan dagat, kundi tawan ki marhay na, ano ini, kabuhayaw ng marhay na tabang tangan makontinue ang pigagibo para sa kalikasan. So from then on, itong initiative na ito, pinost ko sa FB, aba, dakulo na gustong magtabang. So every now and then, every year, it's on our 8th year, nagtatabang kita sa mga aki na nagrilinig dyan sa coastal community, pigpapakaon ta yan, pigtatawan ta mga hygiene kits, pigtatawan ta every December kay mga regalo. So, araw ko yan ka nag-start tabi dyan. Grabe, attorney. Grabo ako kan history pala kan lapis chanelas at mansanas. Kasi personally, attorney, di ko talaga aram kung anong pinaka-history kay ining initiative po nindo. And gunyan, naaraman ni kung ano po talaga na sulapis chanelas at mansanas na pangaran. Dahil ito sa mga pangarap kan mga kaakian sa UAS. Grabe, magayunon talaga ini. Kaya, napakaswerte po talaga kan katanduan sa Indopendro, attorney ba ano? Mention niyo din po, attorney, na birthday pa rin kan sa indong mother, ano? Happy birthday po sa Indo. Happy birthday po. So, enot nakaputan ko po sa Indo, attorney. Bilang sarong Pendro, as in abogado, at the same time, paano ka mo nakaka-impluwensya or paano nakaka-impluwensya sa indong leadership as in decision making po? Salamat sa apot mo. Aram mo minsan dyan, it pays na abogado ka. No, dakulang bagay na abogado ka kapag saro kang leader. Kasi yung background ko, no, strongly shapes my leadership because I have to ensure that all my actions and decisions are grounded in law, policy, and due process. So, I approach governance with a clear understanding of the regulatory frameworks from procurement laws to administrative procedures and of course environmental laws. No, these laws enables me to, in my background, to make legally sound, transparent, and accountable decisions. So, my training as a lawyer also helps me to look at issues more carefully, while at the same time yung background ko as an auditor during internal audit, I have that risk-based thinking. So I manage risk ahead of time and handle conflicts in a practical way. Usually, I base my decisions on facts. Then, ano ba yung mga compliance requirements and ano ba yung mga possible long-term effects ng aking magiging decisions. So, hindi ko lang sinusolve yung problema, but I actually, much as possible, avoid issues later on. So, yun. In terms of leadership naman, gusto ko yung, yung culture of integrity. Tapos, disiplinado ang mga tao. Then, to always follow the standards in the office. Then, sabi ko nga, isa rin akong auditor na matagal na dahil sa tulong ni ARD Management for Services. I always make it a point to give importance to proper documentation. No, I follow rules and always be fair in all the processes, especially in procurement or project implementation, sa procurement decisions, and particularly kapag maraming kliyente na pupunta dito, I always want to deal with the stakeholders na ibigay kung ano ang dapat na kinakailangan na serbisyo. Yan. So, thank you so much po, Attorney Bam. Grabe,
kung maiisip na po talaga ini mga kahimanwa, ang background kan sa tuyang Penro dyan sa Catanduanes, bako talaga, di talaga pwedeng i-question, no? Kasi abogado ini, aram ka ini ang intricacies kan mga batas. Aram niya ang pasikot-sikot kan batas. Ano? Actually, Attorney Bam, na-mention ko kanina, di ba po, na tigtaram ko sa Indo, na tiglo-look up na kamo kasi naglaog ako sa DNR, dahil ko talaga pinangarap mag law school. Ano? Dahil ko po talaga pinangarap mag-klase gararay kay Ning Law. Ano po kasi si Attorney Bam, pag nahihiling ako digdi sa regional office, pinuin po ako kaini kay mga kahimanwa tigtatarama na, Jan, mag-law school ka. Uy, Jan, yaong ka pa lang niya, mag-law school ka ngayon. Sayang ngayon kan panahon. Ngunyan po, nagkaklase na po ako ng law school. Dahil din po yan kay Attorney Bam. Kaya tigtaram ko po kanina mga kahimanwa na tiglo-look up ko po ini. Dumanoon po sa simbag ni Penro, ano, sabi niya po kanina na saro talaga sa pinaka-importanting attitude or character kan sa sarong leader ang integrity. May hiling po talaga nindo ini kay Pedro. Kaya syempre, abogado siya. Aram niya kung ano ang mga lay na dapat gibuon kunyari sa procurement. Aram na aram ini ni Pedro. Ngunyan po Pedro, 'di ba po na-mention niya na ano ta na po kung ano po ang background po nindo. Kung paano nakaka-impluwensyahan sa indong background bilang abogado sa pagiging leader. Ngunyan po Pedro, gusto ko naman po maaraman or gusto mi naman po maaraman kung ano po ang mga priority directions po nindo diyan sa probinsya ng Catanduanes in terms of environmental protection and conservation po. Ang sa kuyang policy directions or priority directions for the province, beautiful island of Catanduanes, by the way, no? Indeed, our island is very beautiful. Sana makapasyal ka mo digdi sa mga maabot na panahon, ano. Ang priority directions ko sa province of Catanduanes is still anchored on the 7 priority thrusts and directions of the DNR. By ensuring that our initiatives are aligned with national environmental goals, no, and not just national, kahit sa international sustainable development goals dapat nakaanan dyan while addressing the local needs of the province. First, alam mo dyan, we have to adapt a climate risk lens planning in all decision-making processes to ensure that programs and projects are climate resilient and responsive to the province's vulnerability to natural hazards. Because as you all know, ang province of Catanduanes is an island of howling winds, di ba? Kami lagi yung binabato dito ng Barangga. disaster. Kaya nga po, dapat sa pagdidesisyon at pagpaplano pala ay naka-align sa ganyan na kaisipan. Kung paano ba natin ma-lessen yung impact or effect nitong pagiging howling winds ng probinsya. Second, priority ko din po dito yung increase natin yung forest cover. Palawakin natin ang kagubatan ng probinsya ng Catanduanes. Paano natin gagawin is, of course, we have to intensify reforestation. We have to strengthen forest protection, lalo na yung community-based initiatives natin. Kasi kailangan natin pangalagaan ang kagubatan natin . And then, for climate change purposes, we have to enhance carbon sequestration. No? Ang Catanduanes kasi, katuwang namin dito ang mga people's organizations and even private sectors, sa pagka-carry out nitong intensified forest protection. Kaya nga dyan, nung una ko ditong report, ang ginawa ko kaagad para ma-intensify yung ating law enforcement activities dito. Nakipag-coordinate tayo at nag-courtesy call tayo sa different law enforcement agencies. No? Na-meet ko na yung ating PNP director dito, yung sa CIDG, yung sa AFP, and other law enforcement agencies, nakapag-courtesy call na tayo with the plan, with the intention na palakasin yung ating efforts dito. Then, third sa aking priorities would be, we have to conserve our protected areas and biodiversity resources. No? Here in Catanduanes, dyan, we have one protected area under the Inay Pass Law or Republic Act 11038. No? This is the Catanduanes Natural Park. It is 48,129 hectares forest lands, covering 10 municipalities. Ang Catanduanes, as you all know, 11 municipalities lang po ang meron ang Catanduanes. But out of the 11, 10 municipalities po ay covered nitong ating protected area.
At sa ating protected area, marami ditong mga wildlife species, no, na nagtumutulong sa support ng ating probinsya, because dito sa protected area na ito, dito nanggagaling yung ating watershed, no. It also supports our agriculture and forest industry, no. It offers ecotourism, environmental opportunities that somehow boost economy and awareness pag-protect ng ating biodiversity. Then, of course, fourth sa aking priority, sabi ko nga, anchored ito sa 7 priority programs ng ating ahensya, is we have to improve our air and water quality, no? And also, yung implementation ng RA 9003, yung waste management. So, it is always kalinisan ng hangin at tubig. So, recently, I've been into one municipality and nakita ko na malapit na silang matapos doon sa sanitary landfill nila, which is good for, not just for that municipality, but also to the community and to the DNR as well. With this, we are working tightly with the AMB PEMU o personnel of this province and of course the regional office, no? Then, fifth is we have to ensure water security and resilience, seguridad sa tubig. Lalo na pag summer dyan, and we are an island province, so ina-expect natin yan lagi na pag summer, no, na nagkukulang ang supply ng water. But it is good that may watershed tayo na napagkukunan, then kaya kailangan natin itong protektahan at katuwang natin dito ang different agencies and stakeholders. And of course, yung ika-anim sa aking priorities would be i-promote kung meron man dito, no? Kasi hindi ko pa ito masyadong natitingnan, pero I also intend to look into this matter, yung ating sustainable and responsible management of mineral resources. So initially, may report na rin naman sa akin na meron naman dito, but we have to ensure that mining strictly comply with environmental regulations and monitoring of our extractive activities, no? Mining is not actually allowed in the province. So our office is intensifying law enforcement kasi zero tolerance po kami dito sa mining, no? So kaya katuwang natin dyan ang law enforcement activities and other stakeholders, especially po yung nasa community level. And of course, hindi ko makakalimutan ito dyan kasi ito among all the programs, dito ako nagsimula eh. Ito yung, we have to strengthen land management and governance. Sabi ko nga po kanina, ako ay naging isang land management examiner, naging land management officer din. No, nagmula ako sa DNR na nasa land sector talaga. So, ngayong taon until years to come pa, meron tayong programa sa DNR. This is the National Land Titling Program, no? So, ito ay ini-intensify natin yung ating efforts na yung mga lupa natin, agricultural man yan, residential man yan, o kahit na nga yung mga school sites na hindi patitulado, kailangan na nating mapatitulahan ito, at matapos lahat sana. Kasi alam mo dyan, ang mga lupa, mas maganda pagtitulado. Kasi based on the study, no, kapag ang lupa ay titulado, mas liquid siya. Meaning that pwede mong isanla, pwede mong ibenta kaagaran, pwede mong sa transactions, no, sa business transactions. Pero kapag ito ay hindi titulado, mahina din ang ng income, pag-generate ng income through these lands, no. So isa 'yun sa mga tinututukan ng ating ahensya through the Land Management Bureau and of course ng ating regional office at ng probinsyang ito. Then so overall dyan, ang priority ko is there must be a balanced approach where environmental protection, sustainable development goals, Ambition 2040 work hand in hand. Active participation of the communities, the stakeholders, and other NGOs, the LGUs particularly, and safeguarding our beautiful province, no? So, yun dyan. Masyado siyang malawak, but these are our priorities, not just for the province of Catanduanes, but this is in fact the thrust of our agency during the BBM time.
Ayan, grabe. Na-amaze ako, attorney, kasi despite na sobrang dakol talaga kitang priority thrust in program sa DNR, mas napapapibilig pa po ako, attorney, lalo kasi nag-ibon yung ini in a month. Kapuon kan pagkatuka po nindo asa pendo dyan sa Catanduanes. Kaya from the coordination proper, duman po sa sa air and water quality monitoring po natin. Dakulon po ka muna sa gibutulos. And then, lalo na inin sa land management o governance. Sabi nga ni po kan sa tuyang mahal na regional executive director na pinamiyang tigtataram pag nag-i-speech siya na ang mga daga, di man siya nag-depreciate, nag-appreciate siya pirmi. So, very important talaga ini. So, mga kaiman mas gusto ko po sanang matawanan ining focus, ining part niya sa protected areas. Ano po, attorney? Kasi, syempre, halos bilog na Catanduanes, part na ng protected area. Attorney, paano po, attorney, ang mga ano ta dyan? Paano po, attorney, ang nagiging concept ta dyan sa mga nasa communities? Paano ang approach po ninda dyan sa Catanduanes po? Especially like kan naibalita ko po last time, so release kan Green Sea Turtle sa Thailand Cove. Paano po sinda ko-coordinate po sa indo po sa Penro Catanduanes? Paano po sinda sa indo nagrarani? Actually, baliktad ito. Ang trust ng unyan digdig, dapat ang DNR, sabi nga ni Secretary, ang mas nagrarani sa community. So, ang efforts is kita ang minababa, kita ang minaduman sa communities, kita ang nakikoordinate sa to yung mga stakeholders. And then, ang stakeholders katuwang ta dyan, lalo na yung nasa community base. So, sinda ang nag-upload, sinda ang nagpo-post sa social media, may mga bantay, gubat kita na piga-upload, may mga warriors tayo and all. So, lahat yan ay nagiging partner natin. So, may hotline din tayo dito na tinatawagan. Kasi nga maganda ang ating interaction, maganda ang ating relationships with the community. Ayan, ini po talaga, attorney, ang very important, ano. So, tipong, ano po baga, attorney, na igwa po talaga ki harmony and opisina ta, buda ang community. Kasi, syempre, pag walang harmony ang duduwa na iyan, di yan mag-work. Jawa na, grabe ang effort sa DNR na i-implement ini mga magagayon ng mga plans and programs na maprotektaran as in makonserbaraan sa tuyang kapalibutan. Kung ang community di imang pakilabot, di man iyan mangyayari. So, nagiging very effective and DNR, lalo na ang Penro Catanduanes dyan sa probinsya kan Catanduanes, dahil sa ang mga tao dyan, ang karamihan dyan sa Catanduanes is aware na talaga na need na talagang protektaran ang sa tuyang kapalibutan. Most especially ngunyan, mainit ito ng panahon, na namamatayan ta na grabe ang init ngunyan. Ano ta ang dapat gibuhon ta? Dapat magtanom kita king mga kahoy, kita magparatapok king sa insain ng mga basura, kita magsulok mga basura. Iyan po, mga kaiman mo, ang dapat ang gibuhon ta. Ining pag-init kan sa tuyang panahon ngunyan, sala taman lang ini. What day man ibang masasala kay ni day taman masasalaan taga ibang planeta kay ni ano. Kita man kita talaga ang may reason kung bakit mainit ang sa tuyang kapalibutan. Ngunyan po, attorney, ang next na kaputan ko naman po sa Indo, no, na-discuss na po ni Indo priority and thrust in programs kan DNR. Ngunyan po, attorney, ang next na kaputan ko po sa Indo, ano po ang mga developments na nahiling po nindo dyan sa probinsya ng Catanduanes in terms of governance and protection? But before niyo po, attorney, simbagonan sa kuyang kaputan, magkakaigwa po na kita ng commercial break. Time check, it's 11:30 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng pati walk-in. Ang aming mga branches:
Ravvax Legazpi, R&R Suite Sagmin Legazpi City near Aleco. Ravvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco beside Siga Hospital. Ravvax Iriga in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Ravvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. DENR Antabay. DENR Antabay. Kumusta po ang sa Indong Aldaw, mga kayumanwaan sa kuya, pigpunan kay stress kung may masakayan ba akong pasiling digdi sa rawis ta. Mahalo na po baga ang gasolina ngunya na Aldaw, ano? So, di tunon talagang jeep na nagbabahe po ngunya na Aldaw. Maringan ito, igwa man na mga nagpapasada, maski pa paano. So, hello po sa mga mahigos na driver niya to na nagdadalungog sa tuya. Ngunyan, sana po masiraman sa Indong pangudtuhan ta. Pag 11 baga, attorney, ano? Pag 11 baga sa tuya digdi, lunchtime na. Sa ngunyan na Aldaw po, pig-uurulayan taan mga plans and programs po kan Penro Catanduanes. We are very grateful na we are honored to have the presence of our OIC PNR officer, Attorney Bam Escoto, para iheras ang mga plans and programs kan Penro Catanduanes. So, kanina na pag-urunan ta po kung ano po ang paano nakakapag-influence and background kan sa tuyang Penro bilang sarong Penro asin abogado, asin kung ano ang mga priority niya bilang sarong Penro sa sa Catanduanes, sa probinsya ng Catanduanes. Ngayon naman po, before po kita mag-commercial break, kahapotan ko po sa Indo, Penro, kung ano po ang mga developments na nahiling po ninyo dyan sa probinsya ng Catanduanes in terms of, tigsasabi tang, environmental governance and protection. Thanks dyan, as the newly designated OIC Penro, sabi ko nga bago pa lang tayo, but I quite observed significant and positive developments in the province, particularly with regards to environmental governance and protection. Because there has been a noticeable strengthening of enforcement efforts. Masyadong malakas ang enforcement efforts dito, no? Particularly in the apprehension of illegal forest activities, which reflects, of course, strong coordination and among DNR, LGUs, and law enforcement partners. So maganda talaga yung relationship ng DNR dito sa ating mga law enforcement partners. I have also observed improved performance in the implementation of the key programs and services, including higher accomplishment, no? In permitting, wildlife registration, revenue collection, which indicate, of course, efficient delivery and greater public engagement. Kasi kung mahina-hina din ang cooperation ng ating ng publiko, hindi rin natin ma-achieve ang mga ganitong developments for the province, no? Then, isa pa dito yung environmental awareness. Kasi pinapalakas natin dito yung ating IEC at saka SEPA sa ating hindi lang sa mga communities, kahit sa ating mga local government units. Isa pa dito na nakikita ko is from the time na nag-report ako dito, no, sabi ko nga noon, kailangan pag may mga patawag ang mga LGUs, kung wala man ako at may mga activities na nandyan sa regional office, andito naman yung aking dalawang division chiefs, no, in the person of Miss Dr. Juliet Araujo, and sa TSD naman, andito naman si ating TSD Chief Ano Orlanes, na kailangan kapag may mga patawag ang ating mga counterparts sa local government units or stakeholders, kailangan kung hindi man kaming tatlo talaga available, that would be the only time na ang ating mga section chiefs ang a-attend. Pero kailangan talaga dapat kami yon. Then I also noticed, no, the developments na nagsishift tayo towards more participative and accountable and results-driven environmental governance in the province. So isa rin yun sa mga tinututukan ko po. So basically dito sa province of Catanduanes, ang DNR ay may magandang relationship sa ating mga counterparts, be it NGAs, local government units, private enterprise, or community-based organizations po. And people's organizations also. Ayan. So, thank you so much po, Attorney Bam. Aramtaman po talaga na very engaging ang mga taga
Catanduanes, taga-probinsya kang Catanduanes. Kasi nga ni po baga, sabi nga ni po kanina ni Attorney ba, ni Sinda na mismo ang nagrarani sa tuya sa Penro Catanduanes. With the strong relationship between the various stakeholders po dyan sa Catanduanes, nai-implementar ta sa tuyang mandato didi sa DNR na to protect our environment. So maraming salamat po, Attorney Bam. Ngunyan naman po, Attorney, ang next na kaputan ko naman po sa Indo, gabos po kaya na nag-guesting digdi sa radio program tayo ng mga key officials, tigahapot mi ini, ano po ang focus kan Penro Catanduanes this year? This year, saro sa pinakang focus may actually, aside from massive reforestation efforts, kasi nga nandiyan ang NGP, saro digdi pa sa National Land Titling Program. No, so kailangan talaga itong mga lupa natin dito sa sa probinsya ay sana magkaroon na ng mga titulo. Kaya nga po, sabi ko nga po, yung first week ko dito na nag-report, nagkaroon na rin tayo ng coordination sa ating provincial assessor, kay Ma'am Myra. Then mayroon din tayo ditong existing na Memorandum of Partnership Agreement sa San Andres. At yun ay mandatory naman ng DILG. We have a framework for that kung papaano. Then, isa pa doon na kailangan nating tutukan na din is yung mga, alin ba itong mga municipalities na maayos naman yung land records, kung hindi tulungan natin na maging maayos. Kasi alam mo, sabi ko nga, kapag ang lupa ay titulado, marami din na revenues na ma-generate para sa ating mga local government units. And I also plan na puntahan itong mga local government units dito, lalo na yung mga assessor, and explain our national land titling programs, no, para makuha talaga yung support nila para dito. Then of course, nandun din tayo sa while protecting the environment, sana makapagbigay din ng kabuhayan or value-adding livelihood projects sa ating mga community-based organizations. We have a program na biodiversity-friendly enterprise kung saan nagbibigay tayo ng kabuhayan, no, with aligning with the conservation sa economic benefits na maaari natin ma-generate sa projects natin. Ay, Tapos of so course, nakulot po talaga. yes, tapos tinitingnan ko pa nga dito dyan, although malakas na yung IEC campaigns natin dito, pero gusto ko pa. Kasi iyan ay directive ng ating secretary, si ating minamahal na Secretary Juan Miguel Cuna, and ating din, marching order na ating Regional Executive Director Francisco E. Milla, no, na dapat maganda yung relationship at dalhin yung services to the public. Ang DNR hindi dapat compliance lang eh. Dapat ang DNR must be felt at the grassroots level. Dapat nakikita tayo doon, nararamdaman at nakikita ang DNR doon sa community. Hindi porke DNR tayo compliance na lang, kung ano na lang darating dito sa opisina ayun na lang. Hindi, we have to bring our services near to the public, especially ngayon dyan. Sabihin ko lang sa iyo, no, dito sa aming isla, hindi mo pwedeng ma-expect ang mga taong lagi sa iyong pupunta. Alam mo ba kung bakit? Aside sa malalayo sila, kasi nga isla tayo, napakamahal ng gasolina. So, how do you expect people to go to your office and avail of the services? Ngayon, kailangan namin, bababa dapat. Pupunta kami sa mga barangays na yan. And I plan to do that, no? In the near future, gusto ko na talagang as per directive of our secretary in the red, dalhin ang serbisyo ng DNR sa publiko, sa baba, doon sa barangays para mas makita. Attorney Ma'am, grabe na nakaka-excite ining mga focuses po nindo dyan sa Penro Catanduanes. Kasi kung isipon ta po bagay na parang ining mga targets, bako tala lang ining mga targets kasi parang we want to be beyond our targets talaga, no? So sa na-mention niyo po kanina, Attorney Bam, sa land management program, sabi ko nga po baga kanina mga kahimanwa na very important pagpapatitulo kan sa tuyang mga daga, kasi sabi nga po kan sa muyang regional executive director, ang daga day man nagde-depreciate, nag-appreciate siya. So kung kasong ipabakal po mo nindo iyan, mataas at mataas talaga ang presyo kaayan. So sa rupa duman Attorney Bam, so IEC, kung mahiling ta po baga Attorney Bam ang sa tuyang Facebook page,
pasununudan po baga ang pagpo-post na po dyan kasi yung nga po baga ang marching orders kan sa tuyang regional executive director na ang DNR dapat dahil lang siya compliant. Dapat namamatian talaga siya kan tao, lalo na sa social media. Kasi ang social media po baga, Attorney Bam, Pedro, so yan sa pinaka best platform to educate the public. So kung mahihiling po nindo mga kahimanwa, sa tuyang Facebook page, ang DNR Bicol page, dyan po nindo mahihiling ang kada stories per provinces, kan mga inisyatibo, kan sa tuyang mga penros and sendros po, dyan sa kada probinsya, sa anom na probinsya kan Bicol. Kung mapapansin man po nindo, kada ano po dyan, kada morning, kada 7 a.m., magpo-post po kami kaiyan. Arog kaiyan kaatab, magpo-post na po kami kaiyan para mahiling po nindo na ini po ang tigtatrabaho kan DNR. So, Penro, dyan po sa Catanduanes, Arami na Happy Island iyan, dakulon ang mga turista na nagdadyan. Bako lang every summertime, jawa na regular day, dakulon talaga nagbibisita dyan kasi ang Catanduanes mga kahimanwa, kung dahil po nindo aram, ang apod po dyan is Happy Island. Kasi pag yaong ka dyan sa Catanduanes, maugmahon talaga kasi syempre napapalibutan ka kidagat. Attorney, ang next nakapotan ko naman po sa Indo, Attorney, since dakulon po baga kita dyan ng mga dakulon kita dyan ng mga turista, actually dakul naman ang population dyan sa Catanduanes. Ano po ang mga challenges na nai-encounter po nindo sa pag-implement ng mga environmental policies? As in, paano po nindo tiga-address ini mga challenges na ini? Dyan, ang pinakang challenging talaga, since ang Catanduanes is only 11 municipalities, medyo limited din ang resources natin dito sa opisina, including manpower. So, isa ro iyan sa minamaabot ko nga sa mga maabot na panahon, magkaroon kita karagdagan na budget. Maram ko tatawang kita kaiyan. Then, somehow kasi with the limited budget, it affects our monitoring enforcement activities. Pero, iba ko yan actually problema. Alam mo nata dyan. Kasi katuwang tangani ang several local government agencies, at ang sa tuyang law enforcement agency. So, hindi siya masyadong nagiging challenging. Meron, pero hindi talaga siya problema. Then, another challenge na hinaharap natin dito is yung compliance and awareness among stakeholders. Nasabi ko na nga sa imong kasubago dyan na since Isla ini and Ararayo and also with the current situation, medyo yung services mo niyan magiging challenging kasi kailangan mong ikaw pupunta talaga sa doon sa field, mag-ground routing ka, hindi pwedeng maghahantay ka na lang sa opisina, and then yung sabi mo nga kanina, malaking bagay ang IEC or ang SEPA because it is only in awareness that people became aware, Ang ating publiko ay nagiging aware. Ano ba ang DNR? Ano ba ang mandato niyan? Ano ba ang mga services na binibigay niyan para sa publiko? Without this awareness, ay baka sabihan ka pa na hindi naman kasi kayo nag-IEC, hindi naman namin alam na bawal to. Hindi naman kayo nagpupunta sa amin para ipaalam kung ano ang programa ninyo. Diba? Dapat kami ay ini-educate nyo, lalo na kaming mga barangay officials. Paano namin ipagbabawal ang isang bagay na hindi naman namin talaga alam na bawal? While in law, we have that principle that ignorance of the law excuses no one. Diba? But we cannot expect that to the common tao. Tayo alam natin yon, Pero hindi natin yan pwedeng na dapat alam nyo talaga yan, Na ng mga tao, ganyan, hindi ganun yun dyan. Sa realidad ng buhay, kailangan intensified ang IEC, kailangan you let these people know para mag-avail ng services, para din aware sila kung ano ang mga dapat na gawin at hindi dapat gawin pagdating sa ating environment. So yun dyan, that's for me that is challenging, But despite these challenges, gusto ko lang sabihin na our office remains committed to adaptive management. Kailangan we find practical solutions while maintaining compliance with laws and policies. That's the only way that we can ensure that there is an effective and sustainable environmental governance in the province of Catanduanes.
Ayan, thank you so much po, Attorney. Sabi nga ni Catriona Gray, there's always a silver lining. Ini po ang liderato kan sa tuyang Penro na si Attorney Bam. Igwa siya pinmiki solusyon sa gabos na mga challenges na nai-encounter. So kung na-mention naman po baga kanina, na-mention man po kanina ni Penro Attorney Bam na ang saro sa mga challenge is itong resources. So sana naman po magkaigwa man kita ki Swift relationship pa more with our communities, lalo na sa mga remote barangays dyan sa Catanduanes. And sabi nga ni po baga kanina ni Penro Attorney Bam na kaipuhan dapat adaptive sa indang opisina kung ano man ang tigbabato ng mga challenges. Maraming salamat po, Attorney Bam. So sa next nakahaputan ko naman sa indo, Attorney Bam, kasi alas 12 na, pa alas 12 na garo, ma-celebrate pa ini si Attorney Bam kan kumpleanyo kan sa iyang mother. Attorney Bam, ano po ang iligasiya or impact na pigaho po nindo na mawawalatan dyan sa probinsya ng Catanduanes? Po. Salamat dyan. Bago pa lang ako digdi dyan, pero ang vision ko digdi, na bago man ako humali sa province, kung just in case mahali man ako in the year to come, in the next year, hindi natin nan alam kasi we always respect, ako sa DNR, I always say na we always have to respect management decision because we do not know the wisdom behind every decision they make. And I trust the management for that. Now, since bago ako didi, my vision is to live a stronger and more responsive, community-driven environmental governance in the province na kung sino man ang susunod dito o kung sino man ang papal sa akin later because we do not know that. Again, I leave that to the management decision and prerogative, Gusto ko stronger ang relationship dito with the community, Then I also aim to contribute, doon sa well-protected natural resources of the province kasi napakaganda ng isla ng Catanduanes. Kung mapapansin nyo dito sa Catanduanes, medyo konti ang tao, pero ang ganda-ganda niya. That's why we have to protect this province talaga, kung saan yung forest natin, yung coastal areas, yung wildlife ay properly managed and protected para din ito sa mga Katandunganons na sabi ko nga 1 month pangalan dito, but I'm really starting to love the province of Catanduanes and the people here, especially dito sa loob ng aming opisina. Na yung iba naman dito ay dati ko na mga kilala pero yung iba ay mga nakakikilala ko pero nakita ko mababait ang mga Katandunganons, mabubuting tao. Yes, we just have to really help them understand ano ba yung mandato ng DNR. Ano ba tayo? Bakit ba tayo nag-i-exist, we always have to maintain good relationship with them. So kung aalis man ako dito, gusto ko yung sa opisina naman dapat na-invite ko yung values of integrity and accountability, then the public service excellence. Yun, kasi bata pa ako dyan doon yung mga nauna sa akin ng mga leaders ko. They always invite in me that value of excellence in providing public service. Kasi yun tayo Sabi ko nga, tayong mga public servants, we are really that of giving o having that altruistic feeling that in your lifetime, nakakapagbigay ka ng serbisyo sa publiko. Or para sa akin, nung bata pa ako, tinatanong ako, anong gusto mo? Ito mataas ang sweldo, ito mababa. And I told my former boss at that time, dito na lang ako sa mababang sweldo. Sabi niya, bakit? Sabi ko, because I value relationship. Sa akin kasi hindi sa hindi sa buti ngayon matataas na ang sweldo natin as pointed out by our beloved Regional Executive Director, na matataas na ang sweldo natin. We are expected to give more to the public, to give more to our public service. Although noong mga panahon, secondary na lang sa akin ang financial, buti ngayon matataas na ang sweldo natin. Sige po. Then, in totality, dyan, gusto ko yung probinsya magkaroon ng environmental protection and economic development. Na kung saan yung nagkakaroon ng development ang probinsya, tumataas siya in terms of the national and provincial development efforts, tumataas siya.
Pero gusto ko ito ay maging sustainable development. Gustong sabihin, hindi mo kailangan i-compromise ang environment for any economic development. Kailangan naka-align yun. So, yun ang vision ko for the province. Hanggat nandito ako, gusto ko maumpisahan yun. At gusto ko, bago man ako umalis, sabi mo nga, anong magiging legacy ko? Gusto ko yung ganun, na magkaroon ng economic development, but one that is sustainable and you do not compromise the generation's future and the future of the generations that are yet to come. So, yun. Sabi nga sa ating sustainable development goals, no, no one shall be left behind. So, yun ang gusto kong maging legacy dito. Ayan, magayunan talaga at mga panimbagan kayo ni Pedro, Attorney Bam. Patibayan talaga ini si Attorney Bam. And sure ako with that kind of vision, with that kind of leadership and character, aram ko po na magayon ang Catanduanes pero mas mapapagayon pa po nindo kasi yaon si Pedro, Attorney Bam. And we are very grateful po, Attorney Bam, na igwa kita ki magayon na relationship po digdi sa satuyang opisina na kita po willing kita mag-take risk arog po nga ni kaini jawa na holiday, nagtatrabaho po kita para maiiheras ta kung ano ang satuyang mga mandato sa diyan. And we are very grateful po sa Indo, Attorney Bam, for giving us that opportunity po, Attorney, na maitao sa publiko ang mga plans and programs kan Pedro Catanduanes. Ngunyan po, Attorney Bam, second to the last question na lang po, Attorney, ngunyan po, very important po baga, Attorney Bam, na may naiwawaltak kita na mga inspirational na message sa satuyang mga naghihinanyog. Attorney Bam, ano po ang mensahe po nindo sa satuyang mga listeners ngunya na aldaw po? Sa tuyang mga tagapaghinanyog, aram ko na bako madali ang pigaagihan kang bawat saro sa ngunya na crisis. Pero uinot dyan, magtiwala kita sa Diyos na ini malalampasan ta. Ikadawa, dapat magtiwala kita particularly sa DNR na gagabos, pigigibo me, para makatabang sa sitwasyon na ini. No, paano tayo ini makakatabang sa araw ka ining sitwasyon, araw kayang kaini, no? Ang DNR baga, taga-protect kang sa tuyang karagatan, taga-protect kang sa tuyang kabundukan, sa tuyang biodiversity and all. All these protections will later on benefit you kasi pwede mo itong pagkunan ng pagkain. Pwede mong pagkunan ng income generating activities, hindi ba? Maaaring makatulong pa rin ito sa crisis na ito. So magtiwala po kamo na wala man na bagay na dipisil na dainalalampasan. At ang DNR, kung di man nindo masyadong naiintindihan pa kung ano ang mandato ng DNR, bako lang kami po sa pag-protect o ng environment. Yaon din po kami nagbibigay din po ng kabuhayan ang satumuyang effort na para maproteksyonan ang satuyang kabubuldan, ang dagat, ang coastal areas, lalo na diyan sa may mga sa may mga resources na pigtataukan sa tuyang ahensya nga ni na may watersheds kita na pwede pagkunan kitubig. May mga bulod kita na tinaranuman taking mga fruit-bearing trees nangunya ng aram ko nag-aani na kasi perang taunan din ng NGP. No, then itong resources na ito lalo na yung may mga duly permitted na mga area plantations, no? So, gabos yan, nag-generate kita kipagkaon and to help us survive this crisis. Lamang dyan. Thank you so much bago man ako magpundo, tiyong kong garara ang sa kuyang magurang. Happy birthday, Mama. I love you so much. And batiyon ko din po ang sa tuyang mga pag-iribadigdi sa Pedro Catanduanes na sabi ko nga ni napupuan pa lang ako pero namumutan ko na sinda. Naiiling ko kung gaano sila karahay ng mga tao, ang mga empleyado at digdi. And of course, salamat sa tuyang Secretary Juan Miguel Cuna na bago pa rin na naharog ko pero aram ko hali ini sa DNR puun pa man, no? And then sa tuyang namumutan na Regional Executive Director Francisco Emilia Jr., sa tuyang ARD for Technical Services Ronel
a store, then sa tuyang ARD for management services, ARD Grace Carino, and sa tuyang Sarupang ARD for special concerns, Adona P. Santiago. And sa tuyang pag-iriba dyan sa regional office sa Pamela probinsya, especially po sa Camarines Norte and Marina Aga sa tuyang Gabos dyan. Salamat dyan. Ayan. So, thank you so much po, Pedro Attorney Bob. Dakulang salamat po sa indong oras as in pagtaong clarity sa Samuya, Pedro Attorney Bames Cotto. Dakulon po ako na take away sa pag-ulay-ulay tangunyan. Sigurado po ako na pag ang host dakulong na ukudan, of course, ang sa tuyang mga listeners, dakulman po iyan na mga takeaways. Salamat man po sa giraray sa gabos po na naghihinanyog kan sa tuyang programa. Sana po dahil po kamo magsawa na makisumaro sa mga inisyatibo as in mga espirasos na laom, maprotektaran as in makonserbaraan sa tuyang mga rekursos naturales sa nasyon. Dahil po kamo makalingaw na i-like an sa muyang Facebook page na DNR Bicol as in i-follow kami sa Instagram at DNR Bicol for more news, opportunities, and updates. Sa ngaran po kan sa muyang mahigos as in matibay na Regional Executive Director na si Red Francisco Emilia Jr. Ako po si John Murilla as in ini po sa tuyang naging programang Kapalibutan Ta at Amanan Ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.